Good day everyone! Ngayon po tayo po ay magluluto ng pansit bihon with upo. Ito po mga sangkap ng ating pansit bihon with upo. So, ipiprepare ko lang po yan guys. So, wait lang! Ready na po ang mga ingredients ng ating pansit bihon with upo. Ilalagay ko po ngayong sahog sa pansit bihon with upo ay shrimp and breast chicken. Kung nagtitipid po tayo, pwedeng chicken lang, pwedeng shrimp lang, at pwede rin po dito yung baboy na pangsahog. So ako ngayon, ang gagamitin ko po ay hipon at saka breast chicken. Let's start na po tayo sa pagluto. So, hintayin po natin uminit yung ating cooking pot. So, ayan. Lagyan na po natin ng olive oil. Huwag niyo pong pansinin yung cooking pot ko, kawawa siya, nagasgasan po nung isang araw dun sa stainless na sandok. Init. So, ayan. Init na po. Lagay na po natin ng ng garlic. Pag naamoy nyo na po yung garlic, pwede na po natin isunod yung onion. Ilalagay ko na po ang onion. Tapos, mix lang po natin ito. So, yan. Hintayin po natin maluto ng ating garlic and onion. Again, mix po natin ulit. Ngayon, isunod na po natin ilagay ang ating aswete powder. So, wala po kasi akong makita yung asweteng, ano ba yun? Ano ba tawag po? Yung below. Ayan. So, dapat po talaga inuuna yung aswete para po maluto siya sa mantika. So, next, ilagay na po natin ang hipon. So ngayon, ilagay po natin yung ating patis. Hello! Andito ka na pala. Ayan, luto tayo ng pansit with upo. Hot daw yan! Hot ba yan?
Kasi, ano yan eh, ano ba to? Madali lang po siyang maluto. Tapos, ilagay na po natin yung ating upo. Lagyan po natin pepper crush. Pepper lover po ako. Tapos lagyan po natin siya ng konting salt. Ilagay na din po natin yung isang basong napakuluan po natin dun sa ating chicken. This time po, tatakpan na natin ang ating niluluto. Peace! Hello guys! Nakikita nyo? Ayan yung camera. At ito ako. So, check po natin. Ngayon, mix po natin ito. Sarap ng amoy. So, takpan po natin ulit. I-check na po natin ulit kung pwede na po natin ilagay ang ating pansit bihon. Pwede na po. Lagay na po natin ang ating pansit bihon. Uy! Baka! So, ngayon, i-mix po natin ang ating pansit upo. Huwag pong kalimutan tikman ha. Baka kulang po sa alat. Para at least malagay niyo pa po ng asin o kung ano po kung gusto niyo ilagay na pampaalat. Mamaya ako po titikman niya. Hintayin ko muna po maluto yung pansit. Takpan po natin ulit. So, ayan. Check po natin ulit. At huwag pong kalimutan tikman. Baka kulang po sa alat. Pwede nyo pong dagdagan ng asin or kung ano pong gusto nyo pampaalat. So now, titikman ko muna po. Ito na po, wait lang. Medyo kulang po siya sa alat, kaya dadagdagan ko siya ng konting asin. Tapos, mix po natin. So, wag na po natin takpan yan. Kasi, luto na rin naman po. I-mix ko lang yung konting asin na nilagay ko. Almost done na po tayo. Kainan na naman. So, ayan guys.
Ito na po ang ating pansit bihon with upo. Muli na naman po ako magpapasalamat sa inyo sa panonood nitong ating recipe ngayon. Hanggang sa mga susunod pa po, sana muli tayong magkakasama. Please like, comments, and subscribe, and hit the notification bell so you can be alerted when I upload a new video. God bless po! And bye-bye!